last year guys, hindi tayo naka-podium last year. So ano ba yung ginawa nating improvement para maka-podium tayo ngayon? So ano yung ginawa natin in order na makapasok tayo sa top 3? Unity. Unity daw. Sige. Ngayon, matutunan natin kung may unity ang group number 1. Kasi yung strength nila, yung unity. So, a round of applause to group number 1.
kung